Sa muling pagbubukas ng bahay ni Kuya. Hello, Philippines! Nakilala natin ang bagong henerasyon ng mga housemates na susubok sa mga hamon ni Kuya. JM, Vinso, Bricks. At sa pagpasok ni na Patrick at Dingdong, isang matinding task agad ang ipinataw ni Kuya sa kanila. Ang bilang ng makakapasok ng aking bahay ngayong gabi mula sa inyong dalawa ay isa lamang. Sino sa inyong dalawa ang mananatili? Ako na po muna yung papasok. Para naman sa lahat, isang mabigat na anunsyo ang ibinigay ni Kuya. Ang bilang ng official housemates ay wala. Sa kabila ng mga bibigat na anunsyo, nagsimula ring maging malapit ang bawat isang house guest sa isa't isa. At bawat araw na lumipas, isa-isang pinatunayan ng lahat ang kanilang halaga para manatili sa bahay ni Kuya. At sa pagtatagumpay ni Patrick, tinupad rin ni Kuya ang kanilang usapan. Pero Di dapat malaman ng kahit sino ang totoong relasyon ninyo ni Patrick. ngayong gabi, sa kabila ng tensyon sa pagkakakompleto ng 11 official housemates, Briggs, Patrick, Jazz, Binsoy, Noemi, Colette, Kai, Ray, Jaren, Mark, at JM. Kayo ang aking 11 official housemates. Congratulations! mapagtagumpayan kaya nila ang kanilang weekly task? At paano kaya masusubok ang kanilang samahan kahit lahat ng ito ay isang malaking pagsubok lamang ni Kuya at lahat ay official housemates na pala? I will surrender my spot. Guys, kung sino nyo gusto makapasok? Dito ka. Siguro bilang kuya. Lahat ng ito ngayong gabi dito sa Pinoy Big Brother Gen 11. Sa panibagong araw sa bahay ni Kuya, si Patrick nagising na tila malalim ang iniisip. You okay, Kuya Patrick? Good morning. How did you sleep? Did you sleep? Oo. Pero hindi ko alam kung mahaba or... Everyone took a long time to sleep. Yeah. Overthinking again. Sa kusina, kapansin-pansin naman ang hindi pagpansin ni Den kay Patrick. Sino lumabas? Hindi. Huwag na. Mamaya na lang. Ipunin ko na lang. Pagkatapos mag-shower, si Patrick chinempohan si Den sa bedroom. Pag need mong kausap, Tara, wala na ata. Nagpatuloy ang cold treatment ni Den kay Patrick, kaya naman hindi na niya napigilang kumprontahin ito. Tatampo ka ba sa akin? Ha? Ding. Baon? Ha? Ito ko lang. Ay, hindi ako ulit kausapin ka. Ha? Hindi ako ulit kausapin. Maging sa harap ng ibang housemates, tuloy ang pag-iwas ni Den kay Patrick. I'm 3 days late. And it's okay. It's fine. Gwenchana. Gwenchana! Wish that I could find the words to describe you now. Si Patrick sumubok muling lumapit kay Den. Hindi ko alam. Carpet eh. Napansit ko lang. Pansit. Paras tayo ng food socks. I'll go. Bye. Wait lang. We've been through it all. You're the one who understands. Si Den mas piniling mapag-isa sa pool area. Maya-maya, ipinatawag na ang lahat sa garden area para malaman ang 4 pang official housemates. Ang unang tao na mapapabilang sa last 4 slot bilang official housemate, Rain. Jared. Mark, JM,
Matapos ang kanilang deliberasyon, si Kuya minabuting kamustahin siya. Kuya, Ano ang masasabi mo sa mga naganap kanina? hindi ko siya ma-explain kasi it's a combination po of being emotional and roller coaster, and yung facade ko, kuya, dapat firm. Like, ayoko pa maging pabigat. Di baling I'll carry the burden. Huwag lang ako yung maging burden. I press it hard para, huwag ka mag-break into pieces. Ganun. I'm just holding myself all together, kuya. Para sa akin, mas mainam din to learn and to let out your emotions. Mahirap magkimkim, Dingdong. At hindi mo kailangan dalhin lahat. Tatanungin kita, Dingdong. Kamusta ka? I'm not okay. I feel like lang po, kuya, na somehow po na left behind lang ako kasi I'm the last person to enter. Tapos may ganun po kasi akong fear na baka hindi po ako maka-fit in, and minsan, kuya, iniisip ko baka I'm not contributing. I feel so weak po. Pero Dingdong, sa pagpasok niyong dalawa rito, you were in control of the decision. Kung may pagkakataon ba na bumalik noon sa desisyong yun, ikaw pa rin ba ang mag-giveaway? Of course, kuya, no. With all the things happened during my stay, and kung makakabalik po nung time na yun, kuya, I won't give way. But because I give way naman po nung time na yun kasi confident po ako na gagawin niya naman po yung part niya. Sa tingin mo ba, sapat ang ginawa niya? Ayoko naman pong i-invalidate yung naging effort niya. Ginawa niya naman po siguro yung part niya. Naniniwala ka bang karapat-dapat kang maging official housemate? Yes, kuya. I'm really prepared. Kaya lang po, I have to weigh things, and gusto niya naman din po. I became na lang po the bigger person. Dingdong, sinabi mo sa akin na madalas talaga sa iyong buhay, ikaw ay nag-giveaway. But there comes a point in our lives that we also have to think for ourselves. And it doesn't make you less of a person. Paglabas ng confession room, nanatiling ilag si Den kay Patrick. Thank you. Maya-maya, muli namang tinipon ni Kuya ang official housemates at house guests para sa isang mahalagang anunsyo. Kanina, ang unang 7 official housemates ang humawak ng inyong kapalaran. Pero ngayon, bibigyan ko kayong lahat ng pagkakataon para baguhin ito. Dahil ang bawat isa sa inyo ay maaaring maglabas ng saloobin at opinyon para pag-isipan, pag-usapan, at ipaglaban na kayo
ay karapat-dapat maging opisyal na housemate sa aking bahay. Sa puntong ito, bibigyan ko kayo ng 1 oras para ipaglaban ang inyong mga pangarap. Ang 1 oras ay magsisimula na ngayon. Pagkatapos ng anunsyo ni Kuya, agad naman nag-usap ang housemates at house guests. Kasi parang sinasabi niya, wala sa aming mga pinili nyo ang kapalaran namin nung kayo nag-decide. Parang nasa inyo yung... So parang ngayon, pwede namin i-change or i-maintain yung decision nyo. Well, one thing is clear. On my side, as the last person who entered the house, I didn't have the chance to vote. Especially the first 3 and the additional 4. Like, I don't even know. Like, you're already there when I entered. So, you know, it's kind of unfair for me. Super unfair. It's unfair. Parang unfair again sa akin kasi I'm the last one nga. Wala akong... So from the No, Pwede the sana point mangyari is, sa inyo muna. Let me the hear you start. first and then we'll all follow after. Defend nyo na lang. Pa rin natin i-defend yung ano natin. Respect na lang natin yung isa't isa kasi tayo din sa posisyon nila. Sige, yeah. So kung mag-vote tayo, Parang ano na lang siguro din. Pressure na lang. Bawat isa ay nagbigay ng rason kung bakit ba sila karapat-dapat na mapasama sa 11 official housemate ni Kuya. I want to help my dad enjoy his old years now with us, with his family. Kasi he's been working his whole life. I think I want to do something na makahelp naman sa parents ko. For the first few days, ko naman hindi niya ako naramdaman. Ano. Bakit nga ba? Kasi siyempre hindi ako buo. Nung pumasok ako dito, may naiwan akong problema sa labas. Nabaon sa utang, mama ko. Wala yung hanap buhay ng pamilya namin. At worst case scenario, habang nandito ako sa loob, possible na makakulong pa yung nanay ko dun. Kaya gusto lumaban. Gusto kong patunayan na hindi porket ako yung pinakabata is ako yung pinakamahina. Sa loob ng bahay, si Den kinausap ang kapwa house guests na sina Dylan, Kanata at Therese. The strategy is already there. Always remember, they can always vote for themselves and they're already secure. Diba? I mean, kung ikaw yun nandyan, you'll play safe. Diba? Binoto na nila yun. Yan na yun. So, hindi pwedeng manggaling sa atin yung masama. Let's pass the ball, the burden to them. Ako, I never had a chance to even vote. Nagul ko lang ako, buo na kayo. Ako kahit anong mangyari, hindi ako mag-vote. The first question is that, sige, we will let our arms open. Who do you think ang deserving sa amin? Only one. You will vote. Okay? And sino ang pinaka-less deserving sa'yo? Kasi that's the only power that we can have. 4 lang kami. Maya-maya pa sumama na ang 4 sa ibang mga kasama sa living area. In reality, you guys are already 11. We're outnumbered. So give us more chance to say whatever rules. Kasi at the end of the day, it's really the numbers that will matter. So the first scenario is that you will vote sino sa tingin nyo yung deserving sa aming 4. But at the same time, you will also vote sa inyong 11 who is the least deserving. You decide na kasi mas nauna nyong na-enjoy yung spot ninyo compared to us. Thank you. May naisip na ako. I will surrender my spot. No. Napag-decide na ako. Pinag-isipan ko tumabot. Tingin ko, na-serve ko na yung purpose ko here sa bahay. And gaya nga ng sinabi ko, I want to inspire talaga sa labas. And tingin ko, ang dami kota na ako eh. I will give my spot to Den to give him a chance na i-prove yung sarili niya kasi unfair talaga, super duper. Ayaw kong maging unfair din tayo. Alam ko lahat tayo may pangarap. Pero hindi dito natatapos yung buhay. I love you all. Pero this is my final decision. No. Sorry. Wait lang. Sorry. As someone na
gusto niyang ibigay yung slot niya, I also have the right to accept it or refuse it. I just want to, everyone, please, do you agree ba sa ganong situation? I mean, personally ako, it's not really that kind of decision na dapat natin ginagawa. It's not sacrificing your slot for the sake of who do you think more deserving. That's why we always have consensus. Pero, so please, susurrender ko pa rin to. Please, Kung ayaw nyo tanggapin, paki-end, na lang. susurrender ko yung spot ko. Habang emosyonal pa ang lahat sa desisyong binitawan ni Patrick, si Ding Dong pinili itong makausap ng sarilinan. Thank you. But remember, we're two in one. You cannot live without me. It's useless. It's useless. Okay? I'm continuing my task, so are you. So don't be impulsive. You just simply surrender. Tapos sa akin mapatinuro. There's a strategy, diba? Kaya nga kami nag-usap na apat eh. Hindi iniiwasan mo kung hindi ko alam kung... Hindi na kasi point. Okay. So, nagigets mo ba ako? Okay. Nagigets mo yung point ko? I appreciate. Ha? Nalilito kasi talaga ako, hindi ko alam. Hindi na naman ikaw nalilito. Nalilito rin ako. So, huwag kang magpadalos-dalos. Okay? Nababawain mo yan. See? See? Parehas tayong impulsive, pero sa ganitong bagay, pagbayo mo to sa akin, I have a bigger brain. Okay? Sorry. Pagbalik sa mga kasama, Hindi ko na siya gini-give up kasi ayoko din mapunta sa kanila yung burden. si Patrick muling naisip na gamitin ng alcohol bottles para bumoto. Una nilang binigay ang kanilang boto sa taong tingin nila ay least deserving na mapasama sa official housemates. I'm so sorry, guys. Need talaga. Can you please put the alcohol down muna? Sorry. It's okay. Sorry. Thank you. Nagpatuloy ang emosyonal na botohan ng official housemates at sa huli, So I think the one who has the most vote na niya is Ate Noemi. sunod naman nilang pinagbotohan ang most deserving house guest. Jaren, you wanna go next? Pagkatapos ng botohan, si Patrick isang bagay ang sinabi sa mga kasama. Magulo siya, unfair pa din siya kasi namili lang, kasi sabi natin, restart. So parang isa lang yung pinili natin makipagpalit. Si Noemi hindi na rin napigilang maglabas ng kanyang saloobin sa naganap na botohan. Pinaglaban ko lang kung ano ang pinag-work ako. And I don't regret anything. And I see some people here, may iba naman na kailangan pa nilang mag-reveal sa sarili nila. If you have something to say to someone, you say it. Magpakatotoo kayo sa sarili nyo. Mabilis na nauubos ang oras pero ang mga housemates at house guests wala pa rin nararating na desisyon. Magulo siya, unfair pa din siya kasi namili lang, kasi sabi natin, restart. So parang isa lang yung pinili natin makipagpalit. Can we have So dapat tuloy-tuloy siya hanggang sa ubusan. So at the end of the day, magsiswitch talaga tayo with that? That's the point. What's gonna happen? It's up to us. Can we vote upon if we're all good with this or do we wanna re-vote again? Parang 1 hour, matagal siya isipin, kuya eh. Pero nung nandun na kami, sobrang feeling namin ang bilis. Hindi kami makapag-decide. Heart aches. I can't do this anymore. And I know that you're all deserving, but like... I don't know anymore. Yeah, totoo, promise. Pero kailangan natin Parang lumaban. gusto ko na lang na, din. What do you guys think? Akong naiisip ko tama yun, sisimulan natin from the start. Pero kailangan natin ng time.
I mean, just to be fair, kasi hindi naman lahat nakilala natin in a short span of time. Even Kuya din. So, just to be fair to all. Tama. Yeah. May point. Sa kanilang nalalabing oras, muling sinubukan ng mga housemates at house guests na magbotohan. So, alisin natin to. Yes. And then we vote again, either Colette, Mark, Kuya Den. 55. Can we, Sige na, let's... Okay, sige, just one in front. Sinong bobotohan? Silang apat. Tatlo sa amin ang makakapasok. Isa lang ang... We have 43. Okay, one. Sila, hindi na... Let's go. Boboto sila. Boboto sila? Sure. Sa nalalaming ilang segundo, Nag-repeat na sila Kasi nag-trip. Guys, 23. Guys, paulit. Sa dami ko pong iniisip, yung task pa po namin ni Ding Dong, like, hindi ko po alam kung anong uunahin. Naghahalo-halo na po. Ulit, sorry, nalilitata si Therese. Guys, Love you guys. So, kasi dapat nakapwesto na doon yung 11. Unfair. Parang tingin ko survival siya eh. Guys, kung sino yung gusto makapasok! Go, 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 go! Go, go! Matagal akong kumilos. Tsaka siguro kuya, nag-blackout po ako kasi po sa mga nangyari. Sorry, Colette. Nakatapak ako, tapos tinulak ako ni Mark. Go, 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 go! Go, go! Grabe. Parang sabay po kami nagtapak ni Dylan sa 10. And nun po, nagsabi lang po si Dylan, bibigay niya lang daw po sa akin. Oh my God. Hindi naman ako kasama nung una pa. Okay lang. It's life. sa gitna ng mataas na emosyon, si Bricks ginulat ang lahat. Kuya Bricks. Dito ka. Siguro bilang kuya Kuya na lang. Bricks. Kasi lagi siya na ano di ba? Nahuli. Kuya Bricks. Kuya. Huwag mo na siguro. Sige, okay lang. Kuya Bricks. I mean, marami pa ako sana na i-share ba. Kaso, yung puso ko, sa bata ba? Knowing ako, pinakamatanda siya, yung pinakabata. Siya yung laging huli ba? Maraming beses niya na pinapatunayan yung sarili niya, pero kahit isang boto, wala siya. Dito lang ako naalis sa pwesto ko, pero nung nakita ko siya na nakaupo, siguro yung pagkakuya ko, naalala ko yung mga kapatid ko. Tsaka, Kuya Bricks. It's okay. You're making me cry. it's fine. No, I can't. Gusto ko to, sobrang gusto ko to, pero yung ano? bilang kuya ba, mahal ko kayo talaga na. It's making me cry, Kuya Bricks. Kuya Bricks. No, so, final na ako. Everyone don't like me. I don't deserve it. Hindi. They don't like Na. I love you all. It's pleasure. It's my pleasure. Sobrang hirap po na desisyon yung kanina, yung mga nangyayari. Parang siguro gawa na rin po ng oras. Maya-maya pa muling nagbigay ng anunsyo si Kuya. Ang 11 nakatayo at lumaban para sa kanilang pwesto ang aking official housemates. I love you all. Matapos ang anunsyo, naiwan ding nakamasid ang mga walang spot na sina Colette, Bricks, Den at Dylan. There were Uy, always Rain. big guilt, no? Dili mong gudingan na mga taga Sibugod. Guilt, meron. Wilak. Or wala, sakit. Andyan yan eh. Ara, ba kay kayo? Ang hirap yung thought mo kailangan mong improve sarili mo. Na alam, kahit alam mo naman na.
Nilapitan naman ni Dylan ang mga emosyonal na sina Binsoy at JM. Naniniwala talaga ako sa'yo, Tragaso. Yun talaga, at the end of the day, competition pa rin to eh. Yeah, tama. Thank you. Na-appreciate ko. So, patawa ka pa rin dito para natawa pa rin ako sa labas, ha? Baka mamaya, hindi ka na sumasayaw ng ganyan pag di ako nanonood. Huli naman niyang nilapitan ang umagaw ng kanyang spot na si Mark. Look, bro. Kulingan mo. That's sportsmanship ba? I mean, I wanna be the, bigger person. I'm choice good. Choice good. Choice good. Thank you. Congrats. Ang mga hinirang na official housemates, emosyonal pa rin pagbalik sa loob ng bahay, lalo na si Patrick. Sorry. Kasi natalanta kayo. Ikaw, wala ka pang bato. Si Patrick huling nilapitan ang buong araw nang umiiwas sa kanyang si Ding Dong. So sorry. Hindi pa kaya eh. Kalma lang. Sorry ka. Galingan ha. Always. Kinausap naman ni Kanata ang nagbigay ng spot sa kanya na si Briggs. I'm sorry, Kuya Briggs. No. Thank you so much. Thank you so much. Ano ko na gusto mo din to eh. Ha? And you're not weak. Always remember that. Thank you. Thank you, Kuya. I will always do my best. Why? Sorry. I feel so disappointed how you make a vote. Nang makapag-ipon na ng lakas ng loob si Patrick, pumunta ito sa living room para kausapin si Ding Dong. Sorry. I feel so disappointed. Nag-end kaagad yung vote eh. Nagets mo nung tagdadalawa kami. Saan? Sa alcohol. Hindi ko magets bakit binigay mo kay Noemi. Kaya ang ending natira pa kami for a tie na tagdadalawa. And then, lang, after ko kitang kausapin for a strategy, feeling ko hinang mo ko. Sorry, hindi ko na-gets kanina yung nangyari. Super parang ang weird na nag-usap tayo for a strategy. Alam mo kung bakit? Parang babawasan natin yung affected soldiers. It's like, pag nakapasok ako, we're 2-1, may another slot. Hindi ko na naisip yung kanina, like, hindi ko naisip. Yeah. Ano nga kaya ang mangyayari sa relasyon ni na Patrick at Ding Dong, aka Den, sa gitna ng lahat ng pilian na ito sa test nga ng kung sino ang magiging 11 official housemates ni Kuya? Hello Philippines! Hello world! Sa pagtatapos nga ng unang linggo sa bahay ni Kuya ay mas lalo nating nakikilala ang iba't ibang pagkatao at personalidad ng bawat isa sa gitna nga ng pagpili nila kung sino nga ba ang karapat-dapat maging unang official housemates ni Kuya. Pero muli, paalala, ang lahat ng ito ay pagsubok lamang dahil lahat naman talaga sila ay official housemates. At kasabay pa niyan, paano kaya nila mapagtatagumpayan ang kanilang first ever weekly task? Gayong grabe yung tensyon na dala ng mga hamon ni Kuya. Pilipinas at Team Online, panoorin natin. Sa sumunod na araw, huling pagkakataon na lamang ng ating housemates para makapag-ensayo sa kanilang weekly task. Hindi kaya practice na. Bagong. Araw na ganap. Oh my gosh, magaganap ang inyong weekly task. The sound was for us to practice, di ba? Just let's win the task. Para sa weekly task, kailangan lang gumamit ng 11 bagay para sumalok ang housemates ng tubig mula sa pool. Kailangan itong isalin hanggang sa dulo na may lalagyan. Para magtagumpay, kailangan tama ang tansya nila sa oras at dami ng tubig na masasalin. Kailangan makapagsalin sila ng 11 to 11.59 liters ng tubig sa loob lamang ng 11 to 11 minutes and 59 seconds. Kay Kuya manggagaling ang ibang mga gamit, ang bota, basin, water gallon, sponge at sandok. At sila naman ang mamimili ng 6 pampansalin mula sa bahay ni Kuya. 3, 2, 1, go!
Sige lang kuya, wait lang. Dali, Kate Miss, please. Dali. Dali, transfer. Grace. Matapos ang kanilang unang attempt, hindi pa rin nila nakuha ang tamang tansya. Sobra sa water, sobra sa time. Sumobra sa water because The time is good. 12 and a half. Oo, kasi tinapos. Huwag lang yun. Sa kanilang second attempt, nag-isip sila ng bagong diskarte. I think feeling ko perfect na. 8. Tama lang. Yung naramdaman ko po kuya is kaba tsaka pressure po na baka po na hindi po sumakto yung tubig tsaka yung time, pero inano po ako ni kuya din po na dapat po magtiwala po. We just have to follow the intuition kanina. Tama kaya ang intuition ni Ding Dong at pagtitiwala ni Colette? Matapos ang selebrasyon, mainam na rin na nag-ensayo ang mga housemates, pero mapanatili kaya nila ang winning strategy? Yung paa. Okay. 11. Sa kanilang next attempt, nakaisip ng bagong strategy si Patrick gamit ang kanyang tsinelas. Gumana kaya ito? Nag-mark po ako ng pansukat nung time na nagtama po yung sukat ng tubig na dapat ganun po yung maging consistency po niya. 59, 60. Kuya, paki-transfer report po. Muna tayo. Group hug. Prayer. Aba, parang may kumpiyansa na ang housemates sa kanilang task. Pahinga nga muna. Weekly task na, final na. May nalalabing oras pa. Okay na. Game. Last. Or pahinga kasi baka mamaya pag final task na pagod na lahat. Pagkatapos naman ito ay ipinatawag sila ni Kuya para sa isang importanteng anunsyo. Ipinapaalam ko sa inyo na bukod sa weekly budget, dinaragdagan ko ang nakataya sa inyong unang weekly task. Dahil kapag napagtagumpayan nyo ito, ang magiging official housemates sa bahay ko ay kayong lahat. Kapag natalo naman kayo, isang malaki at mabigat na kapalaran ang nag-aantay sa 4 na house guests na sina Colette, Dylan, Briggs at Del. Maya-maya pa ay ipinatawag na ang lahat sa garden area para gawin ang kanilang weekly task. Pagsisimula ang oras ninyo in 3, 2, 1, go! Ayan. One. One guys, one. Sa diskarte po kuya, halo-halo po. Kasi lahat naman po nag-contribute sa diskarte. 2. Yung mga housemates yung nagsalitan, then kami yung mga house guest yung nakatoka din sa pagbantay. Kami ni Dylan yung sa time. Stop. 5. Go, 6. Go. Okay, go. We're almost there. Faster on there. Kaya natin. Go. Faster. Go. Last 4. Go. Careful. Go. Nice one. Nice this. Ako yung may tabo. Ako yung parang basis kung tama yung liters ng water. Careful.
I-close mo. Oras. 47, 48, 49. Double time. Go, go lang. Double time. But careful, careful. 6, 57, 58, 59, 60, 61, 62. Hindi natin to. Go. Wait. Kuya, transfer report po. Mukhang confident ang mga housemates ni Kuya sa weekly task. Pero tama kaya ang kanilang pagkakakumpiyansa? Parang confident na kami na tagumpayan talaga namin yung task kasi nagawa na namin. Kaya what's so hard of doing it again? Habang naghihintay ng anunsyo mula kay Kuya, si Patrick mukhang kumpiyansa naman sa magiging resulta ng kanilang unang weekly task. Kanina hindi ko na sinukat kasi feeling ko naman sure na. Pero sinukat pa din, di ba? Same. Maya-maya pa, Sa unang linggo ninyo dito sa loob ng bahay ko, pagkilala at pagkilatis ang naging pagsubok at layunin ko para sa inyo. Kasabay ng pagkilala sa isa't isa, pagkilatis naman sa dami ng ipon at sa oras ang naging pagsubok ng inyong weekly task. Tagumpay kaya ang maihahatid ng ginawa ninyong pagsukat ngayong linggo o dalamhati buhat ng pagkatalo at kapalit nito ngayon. Oras na para malaman kung ano ang naging resulta ng inyong weekly task. Para sa inyong unang weekly task, kayo ay talo. Ang time na nakuha ninyo ay 10 minutes 29 seconds. Ang naipon ninyong tubig ay 12.39 liters. Hindi kayo naging matagumpay sa inyong weekly task. I'm disappointed, Kuya. Truly, I feel bad na ganun yung result. Nasad po kuya. Nag-expect po kami na makakapasok po talaga sa tamang oras at tamang sukat ng tubig po. Di ako makapaniwala, kuya, kasi akala ko po talaga perfect, like 2 bahay yung makikita ko, kuya. Pero wala po. Mali po yung time, mali po yung water. Sad po, kuya, kasi hindi po namin masave yung sila. Sa unang linggo ninyo sa aking bahay, nilayan kong kilalanin kayo sa pamamagitan ng bitbit ninyong kwento, hangarin at pangarap. Pero sapat nga ba ang mga ito para tawagin kayong housemate? Ito nga ba ang basihan para makuha ang ganitong titulo? Ang pagiging housemate ay hindi lang nasusukat sa pinagdaanan o patutunguhan. Ito ay nabibigyang halaga sa araw-araw na pakikipagsapalaran sa aking bahay nang may pag-asa, pagkabigo ay pagkatuto. Naging mapanubok man ang linggong ito, nais kong malaman ninyo na hindi nyo lamang ipinaglaban ang puwang ninyo sa bahay na ito, kundi pinili nyo rin ang isa't isa. At marahil ito na rin ang pinakamahalagang katangian ng makabagong henerasyon ngayon, ang pagsasama, pagtanggap o inclusivity. Dahil dito, nais kong ipalam sa inyo na isang pagsubok lamang ang ginawa ninyong pagpili at ang aking official housemates ay kayong lahat. I'm just proud of myself na nag-stick ako sa pinaniniwalaan ko. Nagbunga yung sacrifice ba. Mas fulfilling yung pakiramdam sa akin. Sobrang saya ko, Kuya. Official housemate na kaming lahat. Sobrang sa daming pinagdaanan namin, Kuya. Ito yung light. Kahit anong mangyari, at least kasama pa rin kaming lahat. Pero housemates, tulad ng ating napag-usapan, isang mabigat na kapalaran ang nag-aantay para kina Colette, Dylan, Briggs at Den. Kayo ay pagbobotohan ng inyong mga kasama at sa pamamagitan nito, isa sa inyo ang agad mapapabilang sa listahan ng mga nominado. abangan bukas! Colette, Dylan, Briggs at Den.
ang kabilang sa listahan ng mga nominado ay ikaw. Sino-sino kaya ang mapapasama sa listahan ng nominado? Minsan po, nakakalimutan niya na po magbigay respect sa nakakatanda sa kanya. Nafe-feel ko po na hindi po siya nagpapakatotoo sa amin. Nag-build na siya ng walls towards me na kahit anong gawin ko, masama na siya para sa kanya. He's probably the one that I think has contributed the least towards task. Ino-overpower niya po yun lahat. Abangan yan sa kauna-unahang nomination night ng edisyong ito.